is a trail. What's up guys? Ngayong araw ay nandito po tayo sa bayan ng San Remigio. Dito po tayo sa isang magandang daan na ito ng Igbulo. So this is a beautiful day. We have a clear weather, a good day for another ride and exploration. Punta po tayo ng barangay Nagpangit. Ito po yung barangay Katiwan, San Remigio. Ito po yung buhay-buhay ng mga tao dito. Ito, ganda. Ay, naglalaba. Dulas-dulas kunti yung daan kasi simentado at umuulan. Merong lumot yung itong semento na dinadaanan nila. So kailangan ingat lang po tayo. Minsan merong kasi pasalubong kapag nakabuelo ka, delikado kasi madulas nga. Matulad nito, mataas bawal mo rin i-rev up yung throttle mo dahil nagsislip po yung yung guma mo. Dahan na nga katulad nito, tama ko yun, nag-slip yung gulong ko. Ito mataas kapag hindi ka sanay dito sa ganitong dinadaanan nila, delikado, lalo na kapag merong kasama ka, merong angkas ka sa motor. Pero sa kanila, sa mga taga locals dito, ano na yan, sanay na sila. Pero talagang delikado pa rin. Kaya madalas dito yung busina
kusina mo dahil baka merong pasalubong. Masikip kasi yung daan. Maluwang, merong katabihan ka kapag merong pasalubong. Ito po yung daan patungo ng Nagbangi 2, San Remigio. Ito, may pakyat na nagmumotor din, oh. Yanyaga! Yanyaga! So, yan yung kaibigan natin, oh, nagbabiyahe dito. Habal-habal. Mga sanay na yan sila sa daan nila dito. So, ito nga po yung lugar dito, oh, sa Nagbangi, oh. Napakaganda ng scenery dito. Dito po sila sa ibabaw ng bundok at overlooking sa mga lugar na nasa baba, pero pinapaligiran pa rin ng bundok itong lugar na to. So kay ganda ng lugar na to, mga kaibigan. Very relaxing at saka mapayapa yung lugar na to. Kahit ganito lang yung daan nila, favorable na po ito sa mga dumadaan dito, lalo na yung mga namumuhay sa habal-habal na livelihood nila. Yung source of income nila pagbabiyahe ng habal-habal. So kay ganda po, oh. Wow, doon sa baba, oh. Malawak yung yung pastuhan sa tabi ng ilog. Kitang-kita dito. Malayo nga lang sa ating video, pero kay ganda. Yan po ay Barangay Trinidad. Yung lugar na yan, oh, sa bandang ibaba. Day na naman. Dito po tayo sa Barangay Nagbangi, San Remigio. Ito medyo nasira na po kaunti yung sementadong maliit na daan na to, yung pwede road nila. Dahil nga ito ay dinadaanan ng mga habal-habal dito, yung motorcycle taxi nila dito sa maliit na lugar. Walang magawa, ganun talaga. So pasanayan na lang yung mga tao dito. Ganito yung daan nila, yung klase ng pamumuhay meron sila.
lugar sa ngayon dahil nagulan nga. Halos yung paligid ay green po. Salamat! So, nagbigay ng dahan yung ating kaibigan na naghahabal-habal. Kasi masikip na yung sementadong daan na to. Gawa ng Kalahi Seeds. So, nandito na po tayo sa barangay ng Nagbangi 2. At yung Nagbangi 1 ay sa taas pa. Yan po yung mga announcement ng DepEd. Yan po ay tungkol sa pandemic. Kaya dayat nga aga kaninyo nga tanan. Good morning. Arigya sa paaralan ng barangay Nagbangi 2. Oh, yan po si Ma'am Princess, oh. Busy sa sa mga gawain. In preparation po ito sa virtual graduation po nila. Ito na yung buhay ngayon dahil pandemic. Virtual graduation na lang. Oh. Bisitahin natin dito sa kabila. Ma'am, good morning, ma'am. Hi, Pastor. Kumusta? Abok, lala, dayon ba pagbalikid mo? Ma'am Elaine po. Ma'am Elaine Cabrillos, batang-bata na teacher dito sa Nagbangi. Yeah, easy ka. Kamag-anak natin yan, mga kaibigan. Ma'am, thank you, mama. Sige, Pastor. Okay. Bye. So, yan po yung buhay dito.
pinapagwapo ni Ma'am, oh. Yan. Sa virtual graduation nila po ngayong araw na to. Picture taking. Kaya pinapagwapo. Yun ba talaga, Ma'am, yung ano nila? Yun ba talaga yung uniform na nila? Gwapo. Yan, oh. Pa-smile, pa-smile. Yan. Yan. Pili 14. Oh, gwapong-gwapo. Oh, gwapong-gwapo. Maganda na po ito kapag matapos itong daan na to. Waterline na po yan, yung sa gilid, oh. Yung karugtong ng shoulder. Ayan. Kanal na po yan, kanal. Silong muna tayo dito, no? Umulan eh. Hindi, kahit barang lika mo? Ito ang lika mo kadangan? Ako ang namin pa?
sasakay po tayo dito ng Noah's Ark. Ayan. Oh. Dito po tayo sa silid ng Noah's Ark. Parang picture frame ano. Dahil yan po yung view sa labas. Alright. So parang sakay na po tayo ng Noah's Ark sa panaginip lang po. At saka sa miniature ng ginawang Noah's Ark na to. Unti-unting umaambo na naman sa labas. Ayan. Sa makikita natin. Ayan o. Oh. Gumagalaw yung mga ambon dito. Alam nyo na yung feeling na nandito ka kapag ganito yung klima dito. Talagang malamig po yung klima dito. Nakakapawi ng stress, nakakagalak ng puso. Dito na po tayo sa kanilang view deck. At yan, umaambon nga. Wow. Woo! So hindi naman umulan, pero kita nyo naman yung ambon dito. Oh. Hindi na po natin makikita yung nasa baba. Oh. Ayan oh. Kasi nga yung ambon ay makapal. So parang bagyo nga ito yung lugar ng Aningalan. Okay, Manaya, maraming salamat po. At saka kay Manang ano? Okay.
Yan, no? Yung damit. Aning alan. Local guide yan po. Ano, dati sir ako, local guide ng Aningalan. Oh, dati. Yung Oh. pangalan. Oh, Ma'am Doyen po. Oh. Yan, no? Okay. Oh. Yan. Local guide pero ngayon, Ngayon, naging plantita at saka nag-assist ng bisita dito sa ay, salamat sa inyo ha. Sige. Sana makapasyal naman tayo dito muli. Salamat. Sa ulitin sir. Sa ulitin. Okay. Diyan lang mo stafra? Kami nasa nagagit sa pangin, magagos ka? Ang kamotok yun ang gobra? Naglib sa nairata. So, mga kababayan natin, sa barangay Bulan-Bulan, O yan, So, lalakarin nyo mula dito. Pa Bulan-Bulan. Habal-habal rider pula natin ito. So, yung mga pasahero, yan, dalawa, So, mga pirabe ka oras ang panaw mo pa agto to? Darawa ka oras? Daw der ka sulod motor to ba no? Der no, dalo mo ng lao. Ti along-along mo muguli Basi makalagaw tapos para kadlaw kun magnami chimpor may maginit-init. Gaano ka sira? Hello. How are you? Galing nyo ha. Saan ba kayo uuwi? Pauwi na ba kayo o gagala pa kayo? Nabusog na ba kayo? Ingat kayo ha. Kaibigan ha, ingat kayo. Bye, see you. Yan mga kaibigan natin Uli, ara ka mo? Puro daw tinday ko ang nyo, karbaw nyo. Ano dyan, baraligya, kon? Gali ikaw. So, yan po mga kaibigan, Dinagay pala yung mga kalabaw nila, Ang mga batang-bata pa na kalabaw. Pang livelihood pala. Bago lang dyan yung ball nyo. Abo, mayad. Kaya din bak mo maruli. Abo. Ti along ka mo, basi makalagaw tayo dyan sa prakadlaw. Jatad niya yung kapitan. Mga amigo pa, mga amigo. Sige nang. Sige ha, along ka mo ha. Kagawad, mamatamat atin. Yan po yung buhay natin dito sa probinsya. Ang saya naman. Wow! Yes! Woo! Paso. Yan. Paso yan mga kaibigan. Nagpapaso yung kanilang mga kabayo. Sarap pakinggan yung tunog ng mga paa ng kabayo. Woo! Galing! Woo!
Mga kaibigan natin, no? Pauwi na yan sila. Hapon. So via Imparayan po tayo. Galing ng Aningalan. Uliran, uliran. Ayos, ayos.